I will continue yung discussion regarding VAT on importation. So last time kasi, ang napag-usapan is yung VAT-Exempt Persons under the NIRC. So ito yung mga taxpayers class na kahit sila ay nag-import, okay, sila ay exempted sa VAT on importation. Una, international shipping or air transport operator, agricultural cooperatives, and yung mga Ecozone-locators natin, such as yung nasa Clark Economic Zone, SUBECT Economic Zone, dun sa Cagayan Economic Zone, so sila ay exempt sa VAT on importation. Okay, let's start with the first one. So international shipping or air transport operators. So the exemption is limited to the importation of fuels, goods, and supplies. Although these goods or supplies are physically brought into the Philippines, they are not intended to consume therein. So bakit hindi sila intended na i-consume dito sa Pilipinas? Kasi class, kung titingnan mo, kasi guys, no, hindi kasi pwedeng magkaroon ng domestic flights. Ibig sabihin, hindi pwedeng magkaroon ng flights yung mga, for example, US Airline, China Airline, dito sa Pilipinas. Ang mga allowed lang dito, yung mga domestic carrier natin, like Cebu Pacific, Philippine Airline. So sila lang yung allowed na magkaroon ng domestic flights. So basically, yung mga international flights na to, kung pupunta man sila dito sa Pilipinas, kasi may karga silang supplies eh, hindi naman intended yun for consumption dito eh. Kasi right after na umapak sila sa Pilipinas, lalabas ulit yan eh. O di i-consume nila sa labas. So basically, yung mga yan eh, exempted sa VAT on importation. So, illustration, Malaysian Ferries is an international shipping carrier. It imported to the Philippines fuel and supplies to be used in its shipping operation. So, basically, yung dala-dala niyang fuel exempted yung class kahit pinasok pa yan sa Pilipinas. Primary reason nga natin class kasi gagamitin yan for foreign consumption. Okay? So, next one, yung agricultural cooperatives. So, is limited to importation of direct farm inputs, machineries, equipment, including their spare parts. Ang iisipin mo lang dito, class, no? Yung ginagamit ng mga agricultural co-op dun sa tanim nila. Kumari, bibili sila ng inputs, yung mga binhe, bibili sila ng machinery, bibili sila ng spare parts para dun sa equipment, exempted yun sa VAT on importation, ha? So, ano ba yung mga condition natin? Una, they should be in good standing with the Cooperative Development Authority. So dapat meron silang certification coming from the Cooperative Development Authority na sila ay exempted, na sila ay in good standing, it's in good standing. Okay? Number 2, the importation involves direct farm inputs, machineries, equipment, and spare parts to be used directly and exclusively, take note of that, exclusively in the production or processing of their produce. Kung ano man yung tinatanim nila, kung ano man yung binhi nila, nila, so dapat ginagamit lang doon. So kapag hindi related doon, yung in-import nila, ayun ay masasubject na sa VAT on importation. So basically, alam naman ng mga nasa Bureau of Customs yan kung yan ay possible ba na direct input yan o exclusively na gagamitin mo doon sa production. Kasi class, no, if we are going to allow them na lahat ng in-import nila ay exempted, di ba, what if ibenta nila yan doon sa mga non-exempted, di ba, wala nang makokolekta yung government. Hindi na ma-validate ngayon yung binigay na exemption sa kanila ng government. Okay? Kaya dapat ma-meet nila itong mga condition na to. Kasi kung hindi, ay subject yon sa VAT on importation. Okay? Next naman, class, yung Ecozone-locators natin. So, are designated places of economy activity for the production of goods or services for the export market. So, kung titingnan mo, class, no, itong mga to kasi, they are considered na for taxation, they are not within the Philippines. They are deemed outside the custom territory. So, ang purpose nila dito, class, kaya binigyan nila ng special privileges at ang mga nasa Ecozone-locators natin, kasi nga, para mag-produce sila ng business. Look what happened sa Clark. Di ba yung mga BPO ngayon, nagsilabasan dyan. Because of what? Unang-una, makakatipid yung mga foreign investors class sa expense nila sa labas ng bansa. Like for example, they hire accountants sa Philippines. Siyempre yung salary nila doon medyo malaki. Dito, parang lalabas na medyo malaki na, pero pagdating doon, maliit pa eh. Di ba? So doon kumikita yung mga BPO natin. Nandun ngayon sa mga locators natin.
they are physically and literally existing sila sa bansa natin, pero by legal fiction, for taxation purposes, sila ay considered na nasa foreign territories. So pag sila ay nag-import, exempted sila sa VAT on importation. The importation of goods in the economic zones by locators is exempt not only from VAT, but also from custom duties. So, di ba? Napakalaki ng privilege sa kanila, napakalaki ng menos sa kanila, hindi pa rin sila masasubject sa custom duties. The exemption from VAT covers any goods, supplies, or machineries brought into the ecozones by locators. Basta ginagamit nila. Pero syempre, class, kung yung mga yan kasi later on, ibibenta nila yan dun sa mga non-exempt, masasubject na yun. Okay, kaya nga privilege sa kanila yun eh. So, ibig sabihin, kapag bumili sila, binenta nila sa mga non-exempt, di ba? So, malaking tipid sa kanila, pero hindi pwede yun. Okay? Similarly, sales to ecozones are subject to zero-rated VAT for VAT taxpayer because ecozones are considered foreign territories. Likewise, sales to ecozones are exempt from VAT, business tax from non-VAT taxpayer. Ganito kasi class, no? Kapag ang nagbenta kasi, no, although matidiscuss to dun sa mga zero-rated natin, kapag ang nagbenta kasi is VAT registered yung negosyo, pag nagbenta siya dun sa mga ecozones natin, since they are considered nga as under foreign territories, edi exportation yon. Subject sila sa VAT, pero zero ang rate, zero-rated. Pero pag ang nagbenta sa kanila in the Philippines is a non-VAT taxpayer, so what will happen? They are now exempted. So they are considered exempted. Iba kasi yung ibig sabihin class na exempted at saka zero-rated. Although, parehas silang walang babayarang tax, pero yun nga, yung VAT, non-VAT, pag nagbenta sa mga locators natin, exempted kaagad. Kapag sa mga VAT registered, subject sa VAT, pero ang rate na gagamitin is zero rate, 0%. So, yun yung pagkakaiba ng dalawa. So, yun yung ating mga ecozone locators. Okay? So, doon naman tayo sa mga quasi-importation. So, ito yung mga ini-import natin na personal and household effects belong to residents of the Philippines returning from abroad or non-resident citizen coming to resettle in the Philippines. So, ito yung mga personal na gamit. So, syempre, yan ay exempted daw. Pero syempre, may criteria yan. So, what will be the criteria? Una, the personal and household effects belong to the Philippine resident or non-resident intending to resettle in the Philippines. So, ka ng Pilipinas, ang intention mo mag-stay ng Pilipinas, syempre, yung mga dala-dala mo ay exempted. Another exemption, another condition, the goods are exempt from custom duty. Syempre, dapat exempted sila. Kasi may mga goods naman na hindi exempted. Okay? So, yun yung ating condition. Sa pag-demit mo yan, exempted yan. Okay? So, for example, ito naman. Pangalawa, import of personal and household effect nga, kailangan bumalik pag-resettle ka sa Pilipinas. So, for example, Mr. Siman was employed abroad as an OFW. He went abroad taking his personal effects such as clothes, personal jewelry, aggregating to 300,000 in value. When his contract ended, he returned to the Philippines, bringing him the same effects which now have an aggregate value of 280. So, inuwi niya ngayon yung mga binili niyang gadgets, mga personal clothes, saka jewelry sa Pilipinas. Pag may intention siya mag-stay sa Pilipinas, okay, exempted dyan sa VAT on importation. Basahin natin yung note. The importation will not be subject to VAT since these are past purchases which have been subjected to consumption tax when purchased in the Philippines. Siyempre, class, ang magiging ano natin dyan, siyempre, natax na yun sa pinagbilahan niya eh. Di ba? Ang naman matatax pa sa Pilipinas. Yun, tsaka ano yung class eh? Personal mong gamit yan eh. Hindi naman talaga, ano yan eh, for business talaga eh. So, yung mga ganyang gamit class, no? As long as na-meet mo nga yung criteria natin kanina, na mag-resettle ka sa Pilipinas, eh yan ay exempted sa VAT on importation. Okay? Next. So, another pa class, importation of professional instruments, implements, wearing apparels, domestic animals, and personal household effects. So, the condition daw, the goods belong to the persons who come to settle in the Philippines. Siyempre, dapat sa kanya yan. Hindi pwedeng pinakisuyo lang. What if pala ang nangyari, may nagpabili sa kanya doon. Oh, para hindi ako masubject sa tax, sabihin mo, bibili mo to personal mong gamit. Di ba? So, dapat personal mong gamit yun. Kasi malalaman naman eh. For example, may dalang 13 laptop.
So, anong gagawin mo sa 30 laptop? Di ba? O kaya 30 cellphone. Di ba? Basically, ibibenta mo yan. O kaya, kung hindi mo man ibibenta yan, pinabili sa'yo para at least bumaba yung selling price nila o yung purchase cost nila. Okay? So, number 2 condition, the goods must accompany the persons upon arrival or within 90 days before or after his arrival. So, ibig sabihin, dapat darating yung mga goods na yan 30 days before, 30 days after your arrival, ay 90 days before your arrival. So, kapag hindi sila dumating doon sa prescribed number of days within and before, before at saka after your arrival, hindi sila makakonsidered as exempted kasi nga hindi natin na-meet yung condition. There must be evidence to show that the change of residence is bona fide. So, pwede siguro humingi ka ng certification from the barangay, kung hindi man nakapangalan sa iyong lupa. So, basta hingi ka ng certification. Siyempre, makakahingi ka doon coming from the barangay. At least the barangay muna. Mabibigyan ka na agad doon na ikaw ay mag-i-stay na doon sa location na yon. Okay? Next, the importation is not a vehicle, machinery, or other equipment used in the manufacture or merchandise of any kind of commercial quantity. Okay? So, hindi sila subject sa VAT on importation. No? Next, importation exempt under special law or treaty. So ito yung mga class, ginawa natin ng special law. Kaya nga tinawag silang special law eh. Meron silang law ginawa especially for them. No? So possible na marami ang class eh. Basta gumawa at saka ang government natin is a signatory na hindi sila subject sa VAT on importation. Go na tayo doon. Sabihin naman sa problem kasi kung ito ay special law, kung may special law o wala. Okay? So wag tayo matakot dun sa special law na yan. Next. So the VAT on importation, sabi dito, of goods is subject to VAT regardless of whether the importer is engaged in business, not business, for business or personal use, or non-resident seller is engaged or not engaged in business. Ganito, class. So generally, class, kapag nag-import ka ng product, okay, generally ha, subject yan sa VAT on importation unless exempted nga yan. So class, kahit na ikaw ay business na nag-import, kahit non-business ka, business o non-business ka man, basta pag nag-import ka, generally, subject ka sa VAT on importation. There's no excuses. Unlike dun sa VAT, di ba, sa business tax kasi, dun sa ordinary business tax, kapag ikaw ay nakabenta, subject na yun sa business tax. Pero yun nga, pinapasa mo lang yun doon sa consumer natin. So yun na, basta pag nag-import ka, generally, subject yan sa VAT on importation unless napatunayan mo na yan ay exempted. Okay? Sabi dito, yun nga. Generally subject to VAT unless it can be proven exempt under any of those conditions. So the burden of proof in establishing VAT exemption rests upon the importer. Di ba? Doon nga sa income taxation na discuss to, di ba? Sinasabi nga natin, dapat pag nagkaroon nga tayo ng conflict with GAAP, dapat mas susundin natin yung taxation law kasi nga mas magkakaroon ng benefit yung sa government. Kasi di ba laging favorable supposed to be kay government pag nagkaroon tayo ng conflict. So ayun yun. So pag exempted ka, so ikaw ang magbigay ng patunay na ang ini-import mo is exempted para maklaim mo yung siniklaim mo na exemption sa VAT on importation. Yun. What will be the basis of the VAT on importation? So ibig sabihin, saan ba natin i-multiply? Paano ba natin makakompute yung babayaran nating VAT on importation? Take note yung VAT on importation, babayaran mo yan sa Bureau of Customs prior doon sa release ng product o item na in-import mo. Okay? So, paano ba siya i-compute? Kunin mo yung dutiable value niya. Mamaya madidiscuss ano ba yung dutiable value. Ibig sabihin ng dutiable, ito yung duty value nung, 'di ba? Parang duty free, 'di ba? Yung value nung binili mo. 'Di ba? So, yung mako-compute mo kung magkano yung value niya. Other inland costs such as custom duty, excise tax if any, pag meron, other Latin costs such as bank charge, brokerage fee, arrastre charge, forfeiture due, documentary stamp tax, import processing fee, yung mga babayaran mo doon, kasali yun doon sa pag-compute natin, doon sa VAT on importation. Take note, ang rate natin sa VAT on importation is 12%. So, kailangan mong kunin, magkano ba yung ating total landed cost. Okay? So,
Ayun, kunin muna natin class yung dutiable value. Ano ba yung dutiable value? So ito yung cost of goods sold, cost of the goods. Ibig sabihin class, ito kung magkano mo siyang binili. Ito yung value ng binili mong commodity na in-import mo. So ito yung cost of goods. Ngayon, meron ding freight. Since manggagaling yan sa labas ng bansa, papasok ng Pilipinas, mag-i-import ka, di ba? So may babayaran kang freight. So kasali yon dun sa dutiable value. I-add mo siya. Next, insurance. Bakit ka magbabayad ng insurance? In case kasi masira yun on the way, papunta sa Pilipinas, may makiklaim ka sa insurance company. Kadalasan naman, hindi naman. Pero syempre, para nga sigurado ka, bumili ka ng insurance. So kasali yan. Pag meron, kung wala, edi wala. Wala kang i-add. And then other charges and costs to bring the goods herein. Ibig sabihin, lahat ng mga costs para madala mo siya dito sa Pilipinas, kasali yan dun sa dutiable value na hindi nabanggit dun sa tatlo. Okay, syempre, yung cost. Kasali talaga yan. Yung freight kasi i-deliver yan at saka yung insurance meron. Okay? So, the custom duty is computed by dutiable value. Ito nga yun. Plus exchange rate kung foreign exchange. Syempre, foreign exchange yan kung dollar ang pinambayad mo, i-convert mo siya sa peso. Kailan mo siya i-convert sa peso? Anong date? Syempre, doon sa date ng transaction ninyo. And then, rate of duty. So, sasabihin naman sa problem, kung ilang percent ba yung customs duty. Sasabihin naman yan. Okay, so, illustration, GG Farms and Corporation imported goods from abroad for domestic sale. Shown below are the details of their importation. So, ito yung peso value nung binili. So, dito class, hindi ka na magko-convert since ang binigay sa'yo dun sa problem is peso value na. Pero kung ang binigay sa'yo ng problem nasa foreign currency, convert mo siya into Philippine peso. So, ang gagamitin ng exchange rate nung time na nagkaroon kayo ng bentahan. So, that's 2 million ang peso value. Other cost incurred to bring the goods to the Philippine port, 70,000. So, it will be part of the dutiable value. Other charges before withdrawal of the goods, including 5,000 facilitation fee paid to the fixer, 85,000. So, sa 85,000 na yung class, may kasama doon 5,000 na binayaran sa fixer. So, syempre, alam nyo naman anong ibig sabihin ng fixer, no? So, kasali ba yun dun sa dutiable value natin? Custom duties, 10%. Okay, freight of goods from warehouse to Makati. Warehouse sa BOC to warehouse to Makati, 20,000. So, class, kung titingnan mo, no? Hindi na to kasali doon sa magiging dutiable value. No? Mamaya, madidiscuss kung bakit. So, kailangan muna natin i-compute yung custom duties. So, kailangan muna natin kunin yung dutiable value. Okay? So, yung dutiable value natin is 2 million plus 70,000. So, dutiable value natin is equals to 2 million 70,000 pesos. Okay? So, i-multiply mo yan doon sa rate, okay? Doon sa rate na 10% na custom duties. So, ang makukuha mo dyan, okay, is 207,000 pesos. Okay? So, bakit hindi sinali yung other charges before withdrawal? Kasi class, hindi siya kasali class doon sa dutiable value. No? Ang custom duty kasi natin, ang basis natin doon, yung dutiable value. No? Kaya hindi siya kasinali yung 85,000 doon sa pag-compute ng custom duties. Kasi ang formula ng custom duties is yung dutiable value at hindi kasali yung yung other charges doon sa dutiable value. Ngayon, magkano ba ang kanyang total landed cost? Siyempre, yung 2 million plus 70,000 plus 80,000. So ito, bakit 80,000 lang ang sinali ko doon sa 85,000 na binayaran natin doon sa withdrawal cost? Kasi class, ano yun fixer yun Hindi kasali yun, hindi counted yun as a deduction, as an addition doon sa total landed cost natin. Bawal yun Okay? Siyempre, i-add mo yung custom duties, di ba? Na 207,000. So, ang total landed cost mo, 2 million plus 70,000 plus 80,000 plus 200,000. So, ang total landed cost mo is 2,357,000 times 12%. So, ang magiging VAT on importation na babayaran mo kanino?
ito yung babayaran mo sa Bureau of Customs bago mo ma-release. Okay? Sir, bakit hindi sinali yung freight of goods from BOC to Makati? Kasi class, hindi nakasali yun eh. Yung kasali lang, yung prior to withdrawal doon sa landed cost. Eh, ito palabas na ng BOC warehouse eh. Hindi nakasali yan doon sa landed cost. Expense na yan nung nag-import na si GG Farms. Okay, so ganun lang class na kunin mo yung landed cost, multiply mo ng 12%. So kaya kailangan class, alam mo ano ba ang composition ng total landed cost. So nga, ulitin ko lang, ang total landed cost natin is dutiable value, okay, plus under inland cost. Okay? Ito yung dutiable value natin. Next tayo. Siyempre, na-compute natin yung VAT and importation dun sa goods. Doon naman tayo sa services. Okay? So, ito yung mga import natin ng services. The purchase of service from non-resident may be VAT-exempt, specific percentage tax, or subject to final withholding VAT. Okay, bakit wala sir yung yung goods na specific percentage tax? Kasi isa pa lang, wala pa tayong item na masasubject sa specific percentage tax pag nag-import ka ng goods. Okay? So ano ba yung nature ng final withholding VAT? Since non-resident cannot be obligated to file tax return due to the territorial consideration, the resident buyer is obligated to withhold the VAT and remit the same to the government. Siyempre, class, territoriality ruling. Yung pagbibilhan mo ng services nasa labas ng bansa eh. So basically, pag naningil ng pera yan, hindi na obligado magbayad ng tax dito yan eh. Hindi mo pwedeng iutusan magbayad yan eh. Wala siya sa teritoryo ng Pilipinas. So sino ang pwede mong obligahan? Yung mag-i-import ng service. Okay? At i-remit niya yun kay government. Okay? The final withholding VAT is then passed on by the non-resident provider. It is withheld by the resident purchaser of the service. Siyempre, class, kung ang napag-agrihan ninyo nung pag-i-import mo ng service 100,000, eh di siyempre, hindi naman papayag yun na hindi mo siya bibigyan ng 100,000, eh di malamang isa-shoulder yun nag-purchase o yung nag-import ng service. Eh, ganun naman ang mangyayari, class. Wala na siya ibang choice. Okay? As a withholding tax, the obligation to withhold technically exists only if the service is rendered within the Philippines and the payer purchaser of the service is individual engaged in business or a corporation. Dapat daw ginawa sa Pilipinas at saka sabi dito, engaged daw sa business yung payer purchaser. Yung individual engaged sa business. Kapag hindi engaged, hindi siya mag-withheld. Pag corporation naman, automatic mag-withheld siya. Okay? So, yun lang ang ating rule, class doon sa final withholding VAT. Okay, the following are the exempt from final withholding VAT. Purchase of services from non-resident when the service is rendered abroad. Tingnan mo. Ang bumili nasa labas ng Pilipinas, ang service ginawa sa sa labas ng Pilipinas. So, hindi natin ma-oblige yun. Unang-una, hindi connected ang Pilipinas dito. Kasi ang service nangyari sa labas. Ang bumili, nasa labas. Ang nagbenta, nasa labas. Ganun lang kasimple. Territoriality ruling pa rin. Next, purchase of services from non-resident when the individual purchaser is not engaged in business. Okay? If not engaged. Nasabi ko nga kanina, required lang magkaltasyon ang individual kapag engaged sa business. Okay? Next, purchase of service from non-resident by a VAT-Exempt person such as Ecozone-locators natin. Diba? Kapag yung tao mismo na nag-import is exempted, exempted yun. Yung service na yun. Okay? Example ko nga sa inyo kanina, yung mga nasa Ecozone-locators natin, Clark Economic Zone, SUBECT, diba? Sa Cagayan, ay yung mga exempted pag nag-import sila ng services. Diba? Kasi nga, sa taxation, they are considered as outside the territory of the Philippines. Pero literally, nasa Pilipinas talaga sila. Okay? Import of services is specifically subject to percentage tax. Isa lang daw ang subject sa specific percentage tax so far. Okay? The premium payment on insurance policies directly sources abroad is subject to a 5% percentage tax. Papapagod ka pa. Diba? Bili ka na lang sa life insurance sa Pilipinas. O, siya nga lang, class. Pag bumili ka ng life insurance sa labas, subject daw yan sa 5% na doon sa premiums na babayaran mo. Di ba?
Isa lang. Ilang ang subject sa specific percentage tax. Okay? Paano ba natin i-compute yung final withholding VAT? All the other import is subject to final withholding VAT. The final withholding VAT is computed as 12% of the contract price. Simple lang. Kung ang kontrata nyo is 100,000, bayaran mo yung 12%. Shoulder mo o i-deduct mo sa kanya, bahala ka basta bayaran mo yung 12%. Okay? So, this amount shall not be deducted. Okay? Because it is being passed on by the non-resident provider. Yun nga, not be deducted. So, tinawag lang siyang VAT kasi, final VAT, kasi nga, ang tendency is, dideduct siya sa kanya. Kung ano man yung napag-agreehan nyo, ang mangyayari doon, parang isa-shoulder mo lang talaga siya. Okay? At saka ibabayad mo siya doon kay government. Okay? Basta 12% ng contract price. Although, technically kasi, hindi mo siya withhold talaga, pero syempre, ang mangyayari doon, ang magiging tingin natin doon, is dideduct mo na kagad doon yung VAT. Okay? Syempre, hindi papayag yung kontrata mo eh. Uy, nasa Australia, dedeductan kita ng 12%, hindi, dapat ang kontrata ko, di ba? Pero yun nga, ang essence dito, ang parang lalabas dito pa rin, dineduct mo siya, kinaltas mo siya. Okay? Pero in reality, sinolder mo siya na ikaw na nag-import ng service. So, ganun lang kadali class, multiply mo lang siya ng 12%. So, ayun yung ating final import of services. Ito yung babayaran mong VAT on importation. Okay? So, kapag service ang in-import mo, final withholding VAT. Kapag naman goods, VAT on importation, they are both 12%. So, iba nga lang yung basis nila. Doon sa VAT on importation, 12% of the total landed cost. Doon sa VAT of services naman, 12% ng contract price. Okay? So, thank you guys. I hope you enjoy and may natutunan kayo doon sa part 2 ng ating VAT on importation.